So yun mga kabeli, good morning. Buhay mga kabeli. Mabuhay na buhay. Martaan yan. Nasa Balik right public market tayo mga kabeli. May public market. May bibili lang tayo yan. Pipick up. O, tara. Pick up ng karne at seafoods. Saan tayo pumunta yan? Sa Talang, Candaba. Ah, anda wala. Lapit lang tayo mga kabeli. Okay. Kabilang munisipyo lang. Yan kasama natin. Dito na yarik magkikita. Kung Adam, Bandidong, Morning. si Gwengo, para si CJ, Si Pare Mori. si Isabeli, tsaka si Mori. Abol na lang mga Beli. Tara. Yan. Yan mga kabeli. Shout out. Diyan na lang ko, Jay. Yun oh. Shout out dyan na ko. Ingat sa pagdadrive. Ivy Santos, shout out. Ivy Santos. Ano pa Jaime? Shout out. Kikiri pala oh. Yan ba po? Palago daw oh. Mantong kay Serena kini kay. Ano wala? Ako na yan. Intro Philippines. Magpagawa ka. Yan ba lang, kaya mo ka rin. Pick up. Kap. Ivy Santos. Nyama ka ba no? Ano? Meron po. Eh, tinitid do. Pwede eh. Harap. Insal. Ang bula. Yan, dito na tayo kay Suge, Mabeli. Bawa pa lang dito. Alis na. Bukari ko ngayon, Pogi. Laban. Tangkaba. Fresh na karne, Mabeli. Ilan item please? Wah. Seafoods na pa. Yan, Beli. Bibili tayo seafoods. Seafoods on the go. Chicken, oh. Day Kabeli. Kabeli. Alay po. Batalaki. Tagal yan po, tagal. Hello. Oh, ayan po. Hello, Nanay Conching. Yung mga followers ni Kabeli. Shout out sa inyong lahat dyan. Yeah. Hello. Morning vibe si nanay, Mabeli, oh. Ayan. Shout out, boss. May alimango ako. Morning. Good morning. Morning po. Good morning. Morning, mga idol. Mga idol, nandito ang alimango ni Nanay Conching. Ano ba ako pa yan? Hindi na natabala. Walang parang dagang na rin. Oh, tara, bibili tayo limango. Yan, ang limango ni nanay Conching. Hindi ako bumili ng styro. Kasi may order sa akin si Aronce. Naku, Kaya- lalaki. Malaki, no? Hindi, may maliit. Ay! May maliit anak. Ay! Wow, may itong kilo. Ito mo anak. Opo. Ay! Dito ay, po, makanta mo sana po. Ay! Naalis yung may ipit ka. Talige anak. Ah, pumunta. Ganito lang. Opo, ganyan lang. 1 kilo lang. Pino naman. Pura itong kain niya, mataba. Oo, matabala rin yan ha. Keda ka lo. Kasi minorder yapin ni Aronce. At niya kan may bisita daw. Kaya bumili ako ng mataba. Hindi ako Wala, bumili. alay sipit to, alay sipit. Ay rin niya, may lakulo. Hindi, ilo ko may kapaltan mo. Ay, urita sipit. Taba na pa mo. Sige na. Nulong na. Urita rin sipit na na. Pamili mo ito mataba. Matabala rin eh. May kabili ka na ako. Payatlo. Oo. Bibitan mo yun. Mabait na oh. Hindi po. Ah, wo. Anong kilo niya po? Uwi nga na ako. Pilan. Ito mo kilo po, ito mo. Sobrano ka niyan din. Hey! Pwede mo naman po tayo. Mga
ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di kumukupas. Ay, tataas siya po. Mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di kumukupas. Yes. Huwag ka nang malungkot. Styro ngayon. Ay, hindi styro ngayon. O magkano po? Na, Beli, pick up na natin yung karne. Ako pinahin na. Diyan, pina. Apo pina! Ah, Oh, good morning. Siglot po. God bless. Hello. Nanami po. Mamiminga kayo. Apo, thank you. Chine, alay pa, apo po siya, mga babae. Oh, puto. So yung mga Beli, nandito na tayo sa event place. Ano pala dito? Fiesta. Ayan si Tita. Ganda na kaya ang gulo. Ay! Si Tita Nora, ayan. Yeah. Dito tayo mag-event mga Beli. Fiesta dito. Isang araw. Nagmamaliw sa Lubao. Ayan mga Beli, nandito na kami sa Talang, Prok 3. Fiesta dito mga Beli. Ayan sila ma'am. Shout out po. Morning po. Yan. Si Tita Nora at saka si Tito Totik. Anong ginawa ni Desi dito? Yung tusan lang na... Yes, tama, Benny. Kaya yan, chip yun eh. Ay, Marinia po. chip ko kaya kay America. Yan, mga Benny. Ayun Ay, siya. kaya nang mga tayo pa rin. Oo. Hindi. Wala ninong Troy.
So yung mga beli, napagpakulo na tayo ng basisig. So nakasindilin ko lang natin. Meron tayo pang minudo dito. So itayin natin si Kabeli. Siya na yung magmamarinate dyan. Ayan, nandito na ako. Ay! Morning po. Tito Norma. Ay, happy fiesta. Fiesta pala din sa iyo, sir. Kaya, kumain muna kayo. Kumabili naman, titipla lang tayo ng kumbeni, rock salt. Pasuway! Yung mga beli na iwan yung ating black pepper sa farm. Kaya maliit pa tayo gawin natin. Rosemary. Ay, Ay! Andiya ka pala. ayan, shout out kay CJ. Yan, niniwan yung puset. Dinala yung dila. Hindi alam ba? Madilim kasi mga kabeli. Sino may kasalanan? Si Morris, si CJ? Ako po. Ayun. Toyo mga kabeli. Anong club tayo mga kabeli? So mga belly, yung belly natin is 5 kilos. Baka, kaldereta, 7 kilos. Cordon bleu, 7 kilos. Tapos, di ko na alam yung kasunod. Titignan na natin. Yun. So mga belly sila tita, galing din po ng Seattle. Gumagalaw ba yung balugbog, re? So mga belly, beef caldereta, 7 kilo. Cordon bleu, 7 kilo. 5 kilo pork sisig. 5 kilong mixed seafoods, 2 kilong sweet and sour lapu-lapu, mixed seafoods, menudo, tapos mixed pancit, 2 kilo, pork menudo, 5, lechon belly, 5. Ang total natin, 32,000 mga belly. Next mga Bagsakan Nego! CJ. Opo. Apo, sige. CJ, bagsak! Oo. Belly, pasensya na kayo sa mga Belly. Kapitan. Yes, show. So mga Belly, tatali na lang natin, roll na lang natin Belly natin. So, na. Okay, set up natin mga belly. Sa inyong team. Bandido sa gulay. Shoutout po kay Renato. Renato Castro Jr. Yun, Renato Roger. Yun kay Boss Saris. Papa Jaime, oh. Nandito tayo sa Caldaba ngayon. Oh. Sir Sal Yumul. Shout out yan. May... Renato Jr. Shoutout po. So yung mga belly, nandito na tayo kung saan tayo mag-event. So yung mga belly, ano to, Barangay Fiesta, Talang Candaba. Busy po si Mori. Barakong Muchin. So yung mga belly, nandito na tayo kay Tita Normita Salvador. Shoutout po sa kanila. Sa mga belly, ano to, Barangay Fiesta, Barangay Talang. So, Merry Christmas sa barangay. Yan. Happy Fiesta pala, Happy Fiesta. Yan. Gina-joke ko lang kayo. Sa mga belly, fiestahan dito. Kaya napansin nyo, maingay sa labas. So ayun, nagagayak muna sila para tayo luto tayo ng luto. Ayan, meron nakita nyo mga belly, hindi ko sila kasabay dahil didiretso naman ako ng Bulacan. Bibisitahin ko yung mga bata.
Mori, Mori! Yes, daddy. Bagsakan na ba? Ay, talaga yun. Benatanin barako. Parang bibi pa, bibi. Naghahanap kasi kami ng barakong bibe para doon sa farm. So, napag-usapan kasi nila, gusto nila mag-alaga ng mga bibe. So, may dinaanan kasi akong kaibigan kanina, yung kapatid ni Mori. Nagbebenta kasi ng mga bibe, tinignan namin ni Mori kanina. Yun. So kaya makikita niya mabeli mag-aalaga tayo ng mga bibi doon sa farm. Sayang daw po yung mga tira-tirang kanin sa restaurant sabi ni Kuya Didong. Ano ba yung bibi na yun? Pan-negosyo o pampulutan? Pang-negosyo yun, mga bossing. Pre, ano? Sa tingin mo? Ewan ko sa kanya pa. So yan, sa mga viewers natin may bibe, message niyo po sa Kabeli Restaurant, pupuntahan po namin. May tatlong bibe. Naghahanap po ako ng mga bibe, at least mga 20 pieces sigurong bibe. Para po, tama naman siguro dito para hindi sayang yung mga tira-tirang kanin doon. 20 pieces, okay na? 5 barako. Tsaka 15 ano. Hindi, siguro barako, tatlo kaya na, tatlo na yun. Tatlong barako, tapos 17 babae. Ang budget po namin doon, 200 lang po bawat isa. Sisiw. Di ba, joke lang. Kasi yung sa kapatid ni Mori, tatlo yung nakita ko ron. So, 500 daw po yung isa nun. Okay mga beli, start na tayo, magmamarinate na tayo. Time check, alas 8 ng umaga. So yung mga balot, Yun, mga kapenoy. kape na. So mga beli, start na tayo. Time check, alas 8 na ng umaga. So shoutout nga pala kay Tito Totic Cruz and Tita Normita Salvador. So nandito tayo sa barangay Talang, Candaba, Pampanga, So Mabeli. barangay Talang. Fiesta. Pesta yan, barangay. Pesta po dito, Mabeli. So yan mga beli, sa lahat po ng subscriber and viewers natin, shoutout po sa inyo. Sa mga nanay at tatay sa inyo, magandang umaga po. Time check, alas 8 ng umaga. So mag-i-start na tayo. So yan, pork menudo, beef caldereta. So ito, Sisig, Mabeli. Tira. so yun, sa mga beli, pinakuluan na yung pambok ni Mori ay sisig natin. Yan. May konting joke-joke dito, Mabeli, So para... mga beli, maging masaya lang tayo. Yan. Yan. So ito, assistant natin si Adam. So mag-i-start na tayo magluto. Alright. Sasangkotse muna natin itong kaldereta, Baka, mga Mabeli. Tapos, pork menudo, yan. Bawang. sibuyas, tingi. Buyas. Dan, kuhanin mo muna yung sibuyas doon. Okay, black pepper. Toyo. Okay mga beli, ito lagyan natin ng sibuyas ng ating Kalderatang baka. karetang baka. Toyo. Nasa yung laurel. Ayan po, yung laurel. Laurel. So nakalimutan nyo ang ating Paminta, Mabeli. yan, black pepper. Pamintang Batangas. So yung mga beli, mamarinate muna natin to ng 30 minutes. 30 minutes, pero to pwede na natin pakuluan yung baka. So nakabukod yung ating pork liver dito Na may suka. na may suka. So binabas sa suka to para tanggal yung lansa. Kaya kailangan mga beli mga alas, anong oras, press? 11, tapos na, no? Mga 10:30 kailangan patapos na tayo para pagsampa ng alas 11 may mga bisita na, okay na yan. So
So ayan, sa lahat nga po pala ng gusto magpabok or nagtatanong kung magkano per kilo. So yun mga Kabeli, message lang kayo sa Kabeli Restaurant. Sasagot si Mrs. Kabeli doon or sa FB page ng Kabeli. Kabeli. Chef A, Lechon Specialty, Lechon Berry. So nandito naman po sa screen natin yung ano natin, FB page. Bagsakan na Madam. Morning mga Beli, happy festa. So sa amin mga Beli, malapit na rin ang fiesta, March 6, fiesta po. Tapos may event kami doon. Yun. Hindi, yun naman eh, kung sino lang yung gusto sumama. Wala sa pilita, sabi ko nga kay Mrs. Kabeli, kahit dalawa lang tayo, konti lang na may lulutuin. Si Pare Mori sasama daw. Eh si Mori kasama, hindi ako iiwanan yun eh. Yun oh. Ano more? Ay, double pay. Yeah. Kasi may okasyon no more. Sige, sumama ka lang kahit triple pay oh. Yun oh. Oh. Ano, deal? Sama ano, hanggang Bulacan. Ano gagawin balik? So ito mga Beli, okay na rin itong ating kaldereta. Beef caldereta mga Beli. Yun. Okay mga Beli, hayaan muna natin to. Gumagawa ng cordon bleu singgo, kaya siya daw mga ating assistant. Si Jepoy, wala po ngayon dahil nga po busy doon sa bahay niya dahil lilipat na po sila, inaayos na yung mga CR doon. Yun. Shout out Tita Susan, thank you. Thank you po, Tita Susan. Tutusan, Mami Jo. Yan, shout out. Mami Jo, love Tita you. Marie. Tita Marie, Tito Bill. Bill. Kuya Malpaya din. Ay, Miss Santos. Tita Hilda. Tita Hilda. Saka kay Kuya Elmer, yan, shout out. Yun. Yan na po. And Tita Pe. Yan. Tita Pe. Tita Pe Gomez. Yan, dito mga Kabeli. Ito na yung mga team. Yan, si Kuya Ingo. Nagdi-debone, yan. Yan, nagkukos po sila ng kamay kasi madulas po kasi yan mga Kabeli. Kailangan walang gloves kasi para control. Iwas po para hindi tayo masugatan kasi Oo, tsaka iwas ano na rin sugat. Yan si Mori din po mga Kabeli, siya na yung nag-ano. ako ng kamay mga Beli. Nagugas po ng kamay. Kapon daw, kapon. Ngayon po, ngayon. Yan, si Par CJ. Isang batya. Sa sibuyas, yan, panggisa, iba pandidong sa mga gulay, kaldereta, menudo, pansit, mixed seafoods. Alright. Sisig Abelio, 5 kilos. So, shout out po sa kapatid ni ating Armita. So, si Edna Salvador. Yan, shout out. Shout out po, ma'am. Okay, bawang sibuyas. So, naglagay na tayo. Mix seafoods na tayo, mga Ben. Doon bawang sibuyas, butter. So, ano to, mga Beli, ha? Inuna ko na yung mix seafoods dahil nag-iimbita na naman. Okay, talangka. Oh, matabay talang kanin namin ngayon ah. Aray, si. Ito pa, ma'am. Okay, sabay na natin to. So, isasabay na natin to. Mais, mga Beli. Meron sa mais ngayon. Ayun pa yung mais. Okay, tatakpan muna natin to daw. Sabi mo na na, yakapin mo na. So, yung mga Beli, nagluluto rin pala tayo ng ano rito. Nang... Ano yan? Sa Kapampangan, Pindang, Damulag. Damulag. Sa Tagalog, Tapang damulag. Tapa. Tapang kalabaw. Mga Beli, sarap yan. Mati. Eh, mag-mais tapos on. So, ito, paborito ni Kuya Rod to. Yun, bapo eh. Diyos ko. Bapo. Kaparod. So, ito, mga Beli, paluto lang sa atin. Yan. Yan, ito lang po, mga Beli. So, ito, makukulaan lang natin ng konti. Pag medyo natuyo to, bubuhusan lang natin ng mantika. Puputay natin doon. Thank you. Ito, binuburo din po to para tosino. Mati yan, mga Beli.
belly. Mas masarap. Okay, mga belly, hintayin lang natin itong ating Alimango, tsaka yung mais na maluto. Yun o, taba o. Okay. Paro pa. Tawang mga belly. Ipon. Letambing. Gawa, letambing. Okay mga belly. Hintayin lang natin maluto yung ating Ating hipon, tsaka tawang. ayun, sisig na ako belly. Mga belly, nag-iyo na si Papa Didong. Pastisi. Yun o. So mga belly, ito na yung vegetables natin. Okay, lalagyan natin ng Baguio beans. Carrots. Red bell. Okay, Dam, lagay mo. Black pepper. Dito. Oh. Dito, mga belly. Oyster sauce. Tapos mga belly, yung pansit natin, i-stove natin dyan hipon saka atay. Ito ko na kulara yun. Belly, may ano dito? Right. Okay mga belly, check natin to. So ito Oo, na yung belly. casino. So ito mga belly, ang lasa nito, manamis-namis na, maasim-asim. Maasim-asim. Tapos may konting kunat po yung pinaka baka to kalabaw Parang may yung amad-damad. So tapos ito na yung minudo natin. So minudo natin, okay na to, lagay na natin yung atay. Yun o. Okay, yung atay natin, inugasan natin ito mga belly. Okay, takpan natin. Okay. Okay, mga belly, titikman natin. Ayos na, mga belly. Sarap na. Yan, lalaputan na po. So mga belly, okay na, okay na to. So pwede na natin plating. Plating.
seafood. Okay, Mga Benny. So yung mga beli, magpapansin na tayo, bawang sibuyas. Balunan. Bawang Okay. sibuyas, chicken liver. Chicken breast. Chicken breast. Okay mga beli, ito. So request ni Tita, so maglalagyan natin siya ng puset. Hipon. Okay, hayaan muna natin maluto itong ating sahog. Okay, hipon mga beli, 1 kilo. Yun, carrots. Baggy beans. Oyster sauce. Okay, suksak. Pwede pinagpakuluan ng pasisig natin. Okay mga beli, tatakpan muna natin to hanggang sa maluto na yung ating hipon. Sakit. Celery. Celery, mabili. So mga beli, okay na yung hipon natin. Okay. Yun. Repolyo. Diyan mong kayo. Repolyo. Okay, saksakan natin Ng liquid seasoning. Siya pandarunta. black pepper. So nakalimutan yung paminta sa farm. Yun. Nakalimutan niya sumakay mga kabeli. Para naman, Mga Benny. Yun, kung wala pa ba topping. So mga beli, yung pansit natin 2 kilos. Mix. Pancit mix mga beli. Okay, pantatoppings natin to. Tubig. So mga beli, ito yung pinagpakuluan ng ating Nang sisig mga beli. ng bulugbog. Bala, George. George. Okay, shrimp cubes natin. Shrimp cubes, 2. Okay, black pepper. Oyster sauce. Na mabili. Pagbawa siya ng flour seasoning, Konti. brown sugar. Mayumo. Kung akin naman, pupreding ko tayo ng cordon bleu. Cordon black. Diba, Beli, yung Kadaba po pala is dalawa yung ano. May Tagalog region. Tapos Kapampangan.
Dito pala sa dito pala sa Talang, Tagalog region. Napaso, mga kabeli. Sige, yabot. So mga beli, okay na itong ating. Okay, maglalagay tayo ng Lang chicken powder. So mga beli, okay na ito. Lagay na natin yung Yun. Ito po yung tutok. Panaman na. Okay mga beli, ano to? Mix, pancit mix. So, ito, kanton. Kanton ng mama mo. Mori, mori. Ilagay na po yung kanton. Okay mga beli, takpan muna natin hanggang sumipsip yung sabaw natin. Yeah, right. Okay mga beli, titikman muna ni Mori itong ating Pancit mix. pancit mix. Ito na yan. Isa mo makahirap yung camera kaya. Okay mga beli, titikman natin. Yaman na. Okay mga beli, sira kasi palasa ni Mori. Mainit daw, mainit. Yan, mga kabeli. Ayan. Gulay. Ayan na yung mix. Tissue mo na, tissue. Oh, taro. Pasa queso. May pa dyan. Ayan ang pancit. Mix mga kabeli. Naninit eh. Ayan. Kabeli, kisa na nga dito. Wala si boss. Bahala dito. Yan pala, para na. Oo mga kabeli. Well, lagi mo lang po na rin po yung gulay. Buyas. Yes, bawang. Ibang pa rin. Hindi ka naman muna. Ito, kapin. Gusto natin. Tapos na, mga kapin eh. Sabay na. Sabay-sabay na ito mga kali. Bako mga beli. Ano, kapin? Maralo. Oh, plating. Wala lasa. Namamatay dito. Ayos, mga kapin eh. Bigla mo na. Tayo natin ito. Tayo natin. Yun, si Kuya Ada po ha. Pero si Kabeli po mag-titipla ko.
So yung mga beli, nagisa na nila yung Pork menudo. pork menudo. Okay, pasas. Ito pa. Yun, pasas mga beli. Okay, hotdog. Yan ang danom. So mga beli, natuyuan tong ating menudo kaya magdadagay tayo. Tubig lang. Red bell, Tom. Ito mga beli. Okay, tomato sauce na Tom. Banatan mo. Okay, chicken powder. Black pepper, Batangas. Yung black pepper. Yan, Tita Miles, naiwan yung paminta mo. Aga. Yan po kami. So yung mga pwede, ayaw lang natin kumuloto. Hanggang sa maluto yung tomato sauce, at titikman na natin. Okay mga pwede, titikman natin itong menudo natin. So nakalimutan natin maglagay ng green peas. Hihabol na lang natin. Susunod natin, kaldereta na. Yun, mula sa alat mga kabeli. Okay na to. So green peas lang hihabol natin. Okay, pakuluan lang natin to ng mga 1 taon. Tapos okay na to. Tagal. Mori, mori! Ayan mga beli, mag-start na sa beef caldereta. Kaldereta tayo mga bel. Lara. Kaya mga beli, palalambutin lang natin to dahil yung baka nito malambot na po. Sige lang ba natin? Alright, pork menudo. Nyaman na. Yan na, beli oh. Dang, kamilag. Pipulutuin na natin yung Pindang mga beli. ay shout out kay Ate Keng. Pindang. Favorite niya to mga beli. Hindi ba siya kumakain yan? Ayan, tawag ni kabeli kay nanay ko is pindang. Yari tayo sa nanay mo dyan. Okay mga pwede, piprituin na natin to. Ang prito na ito, bagyang-bagyan lang dahil may asukal po ito. Masusunog. Yun lang, ano yun, hindi siya. Para sa beef caldereta. Kaya mga pwede, naglagay na tayong bawang sibuyas dito. Okay, sili. Hindi kompleto ang kaldereta pag wala yan. Yeah, beli, siling So, hindi tayo almorana. maglalagay ng gata ngayon dito mga pwede. Pasok dam. Baka, paborito ni Madam.
Red bell dam. Yun, toyo. Lagay lahat. Red bell. Laurel. Liver spread. Laurel. Liver spread. Liver spread. Ayan. Yung sabaw dam. Ganda mga belo. So ito yung pinagpakuloan ng ating baka. Yes, yes. Tomato sauce. Okay, black paminta. Ilagay. O, tika siling kaya to. Tomato paste. Yung gilid yan. Yung mga belly, lagyan natin ng isang beef cubes. Beef cube. Medyo matabang eh. Lagay. So, ayan. Kilala dala na sa Chris. Kaya nipiyapot na yan. Lampong-lampong yun. So mga belly, 7 kilo to. So maglalagay tayo ng tomato paste para umano yung asin. So tomato paste, may nakita tayo. So, wala ko na yan mga belo. Walang gata. Okay, so mga belly, balikan natin to mamaya-maya. Ayan lang natin siya matuyo. Thank you. Sige na. Oh. Okay mga belly, titikman na natin to. Kalderetang baka natin. Yun, kulang sa alat mga belo. Mga belly, okay na to. Maya-maya plating na natin. Ayan lang natin kumulo. Sige, tignan natin yung ano dito. Maragadag. Boss! Beef caldereta. Beretang baka mga kabeli. Tindang. Sisig na tayo. Human drone ito. Sorry Dara, may idea ko. I-deliver mga kabeli. Buyas. Masama na yan. Siling green. Laman si juice. Mani. Kunti rock salt mga kabeli.
No seasoning. Ready oh. Ayos lahat. Hoy. Sura pala, mabeli oh. Yung sisi, ano dyan? Pura siya. Sisig gawang pa po, Beli. Yes, uncle. Yes, uncle. So ito mga very paluto lang sa atin ni tita. So gagawin natin Alam po. crab in oyster sauce. Ayun oh. Okay. Ayan, dumadali ng buro ang dalawa. Kayo mo ang baging order yan. Saw. Oh, sibuyas. Alang isa na yan dito. Press. Iskabeching lapu-lapu. Iskabechi, mga kabeli. Ito si ano. Ayun yan, shout out na sa mo. Sa asawa sa ibang bansa. Wala, baka ako na. Ayan, sir. Sa Beli, shout out. Nanay mo. Shout out sa nanay ko. Nasa ano, Shuttle Washington. Nanay Catholic. Edna. Ate Net. Doc Ward. Hi, dito kami kay Kabeli. Hindi, nag-cater na sa bahay. Thank you. Ito kami. So yung mga beli, last na lang lulutuin namin to sa kaimburo tapos na kami. Alright. Time check tayo 10:20 ng In the morning. in the morning. Okay. Ayan mga kalambat. Titingnan mo na yung more. Lugaw, arroz caldo. Tanaman na. Tama. Asin. Konti lang. Konti lang. 1 kilo. Piraso. Ngayon ko saan pare? Ayan na, mabili may mga bisita na sila tita. Meron lahat yan, masarap. Masarap. Grabe. Stesyahan nyo po mga kabeli. Ay, marami pa niyong kumuha. Oh, Dar, oh, sige na Dar. Vlog ko. Vlog ini Dar, vlog. Vlog ko. Kasi ka ng mga angkel. Mali pala yung punta namin. Taga saan kayo, ate? Malayo po. Dito rin sa Kadab. Ang dapat dito. Ito, ayan yung kamo.
Video po, video. Shoutout po kayo. Mga batiin nyo. Ang gusto mga kapapiesta, mga tagdalaya, pali kayo. Eh, pati na yung Edna. Edna! Uy! Edna! I'm here! Malapit na birthday ko, Edna! Mapapanood niya po yan. Ay, hindi nakabrad ko. Kaya kumuha ng ulang ko. Baka kasi parang ano. Lima. Mga na memory. Kampito ka. Hello po. Hello po, fiesta po. Nasa channel 32 po kayo. Hindi po, joke lang, vlog na po to, vlog. Kabeli. Kabeli. Ate Tenet, kabeli daw. Ako po, kabeli. Content po namin, pagluluto. Charity. Parang nandiyan po. Drive sauce sa baba. Ay, meron pong ayaw po, mag-hide po kayo sa vlog. Saudi Arabia. Kaya pala ang ganda eh. Sabi sa radio. Ay, bakit nandun mo? Ay, talaga si Tata. Hindi mo na lang sabi mo na ngayon. Lope, tatahay mo yan. Pero may malamig na peso doon. No? Dahil na may init mo na tayo. Hindi mo na lang sabi mo. Ay, okay lang. Isa ka ni Kiki. Okay, nabenta tayo sa mama. Baka mamaya. Kayla. Dati nagsisimod. Kamagaling hindi. Happy lahat. Kaya Pinoy yan, happy. Yeah. Kakaibang pulutan, chocolate. So ayan, happy fiesta. Yari na lang may So, luto naman. pinag-ano po sila. 1 bottle. Hanggang 5 bottle. Agad 10, bottle. 1 bottle. Hanggang 5 bottle na rin. Yun, ang swerte natin kay tita, no? Tita, ano siya, masigaso talaga. Ayan. Magkano daw feedback mabili? O ayan o. Te, anong lasa te? Masarap. Shoutout mo ano te? Oo, malaman, no?
Malaman. Ikaw, te, ano masabi mo, te? Masarap. Babalik-balikan. Babalik-balikan. Masarap na masarap. Ano, tita? Yummy ka. Masarap! Ay, dalag-lang at kinain mo, te. Hindi! Yung kagareta! Kuhain ako! Nalo. The best. Oo. Kain ka na dito. Try mo. Nakaluto ako sa birthday ko. Ayun, oh. Lalay! So yun, Beli, tapos na po yung mga unang bisita nila. Yan. Tagal na po siguro kayo doon, ano? Ano po yan, mga Beli? Taga sa simbahan po yan. Mga kaibigan po. Ay, ang ganda. Yun, oh. Ganda na luto, oh. Nalutong niya nga na. Sila chop niya po. Mga ilang braso? Mga ano po, 129 pieces. Siya bilang na yun, oh. So yung mga Beli, nagpa-ano sila? Mosikoso, galing po, Castro Mobile tayo. Ano sila? Ayan na! Ako may uwasa, masik pa. Kain na kayo na kami yan. Kaya na kayo pa. Ayan na. Tumas, Trin. Anyang kimane. Anyang kimane. Trin. Anay. Anyang kimane. Ate. Wala naman titigil na. Kami
So ayun mga Beli, pwede na siguro tayo magpaalam kila Tita Normita saka kay Tito Totik. Tres. Tapos na. Okay mga Beli, paalam na tayo. Shout out po. Thank you. Thank you po Tita. Bayam ako namin. Wow. Thank you, thank you. Salamat. May katya talo na ng bote. Kaya Totik. Dahil salamat. Kap. Thank you. Kaya. Ganyan na eh. Opo. Ninong. Ay baka Bisaya mag-shoutout. Sige, ayos na, ikaw. Shoutout Tita. Ito si Edna. Shout out, siya si Edna. Ate Edna. Nandito ako ngayon ulit. Happy Fiesta ng Talang Candaba. Yun. Okay, salamat eh. Ayan. So Mark, ano? Anya, man. April 18 ba? Ay, sorry po Arap. Yan, Bumati kasi. Shout out, happy birthday pare Rene. Okay. Kay Jekang si Seta at Manuana ka ngayon eh. Thank you. Happy birthday po si Bayo, magiging kasang maligaya. Salamat. Kap, July, ay yan, tingnan tira po. Kilala na ako dito. Wapi. So yung mga Beli, February 16, nandito ulit tayo. Yun. 18. Ay, 18, February 18. Sorry. Hindi, birthday ni ate. Happy birthday in advance, Tita. Kaya thank you po. Solid. So yung mga Beli, tapos na tayo magluto dito sa fiestahan, dito sa Barangay Talang Candaba. Maraming salamat kay Tito Totik and Tita Normita Salvador. Yan ang nagagawa ng ano eh. Oh, gusto nyo sumaya? Oh! Hati kayo ni Tres. Thank you po. I love you. Thank you Hati kayo. Ay, Tita, thank you. Ayan. Happy Fiesta. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ay, shoutout nyo sila Tita doon. Ako po namin to. Ay, Lola. Ayan. Thank you, Tita Normita. So, sila po yung ano. Ayan. Shopping namin ako. Apo. Ayan. Okay, ingat na lahat. God bless all. Meron bang hindi nabigyan? Wala po sa amin. Ate kayo ni Kapitan. Thank you po. So yung mga Beli, kita-kita tayo sa February 18 dito sa bahay na to. So nagpabukuli sila sa atin dahil nagustuhan nila yung pagkain natin. Ingat na lahat. God bless all. Mori. Yes, Daddy. CJ. Yes, Papa. Ingat na lahat. Thank you. God bless.